Ako si Sky, ginaingon, kung muangkon ka sa butang nga dili para imo, magkagubot lang ang imong kinabuhi. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, katagas ba itong ligit, ani? Mayo ba yung bog-bog taon sa lawas ay mo juwa nga sa Sky Town rin. Kung ako ninlaban niya, Feng. Inlove ko na niyo. Ay, basta mga matruna bayot, mga in love. Pasandi sila. Ako rin tagyan ni Sky. Ah! Ang panining, eto, Sky, nga, kayo ni tanta ka. Busog na ko, Renz. Halos bite na lang, waking, Nga, last na niya. Sige. Okay. Ka na. Good. Naol. Ay, kalindit nyo tanawon, ay. Pangitay ng imong juwa, ay, bayot, ay, rundil ka, magsigig, sana all. Ay. Pangitay mo. Rain, Sky? Nagmata pa ka? Sky? Wapakudo ka, Renz. May ginahon na ka? Wa man. Sure ka? Sure lagi ko. Una nagkatulog dito. Kay... Muhag ko ni mo, ha? Sige. Kinsa makatong papayana. Kuwapa kayo siya. Huwag nindot og lawas. Bubalik pa kasi dito sa kitrabuhan kong kipar. Muandi ka lang gabi una ang babaeng. Ni Asia. Uy, sa kang bar? Niya kita yung gay bar, friend? Plus, ganahan ko din yung friend. Kaya doon ako nasaitan nga macho dancer na. Callboy pa. Mao ka. Doon na kahit afaman. Hindi ka kasi Pinoy. Lin, mas nindot ang Pinoy kay Kahi. Ang imong afam, taas man, di ba? Taas, pero lumoy man sad. Kapalyaw, ikaw, Bino. Hi! Welcome sa akong club, mga boka. Thank you. Maya kay ikay yung nisugat na mo. Hi, ako si Suzette. Huwag kining akong friend sa Lin. Daga pa ni siya, pero ako, taken na. Mao ba? Di mo nabita oh. Mas mayo nga magpaduol mo sa stage aron makaklaro mo sa mga musayaw. Musayaw ka karon? Oh, yes. Miss Beautiful. Tarungan sayaw, ha? Okay. Para imo ning akong sayaw karong gabi una. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Nabagyan niyang cellphone. Ay, relax ka lang, God. Nabaguan ko ni Sky, Fern. Bilisayin mo na ini, oy. Ay, basing na-drain ang yung phone. Unya, kabantay siya nga. Wa siya kabantay. Busy mo kayo siya yung work. Di ko, may mutang na ini, Fern. Mao ka, ha? Kung gibaon pa ni mo Sky din is Davao, di ko ka friending di ha. Natawagig balik! Okay ba nga kung pagsayaw? Okay kayo. Nakapamaakot ko sa kong ngapils na nindot yung mong ma-perform. Grabe. Nakapaakis nga, Bill. Okay. Hain ba yung friend? Si Nalin? Yun na pauli-uli kay. Wa makauyon siyang nakita din sa gay bar. Badihon nun, magutumbayhan na good. Ay, sige na, oy. Gatugaw na Sky. Wait sa... Huh? Di ko ni mo i-out. Gusto ka?
Sumani mo. Let's go. Oh, shit! Kapilang ako na nawag-iwag-iwag si mapuntak. Oh, shit! Ay, pag si Chiti, hoy, Chichit. Relax lang taon. Og ba, mauli naman ta. May bawaan na ni mo. Nga nung nga siya makuntak. I was scared. Hindi ko paano ko feel. Scared ka, kulbaan ka. Sukpag konti ka ron. Sigurasa itong flight ugma. Alas 6 siguro sa gabi eh. What? Gabi pa di ay? Oh, OMG! Pero di pa ko makatuong nga nagkuyog ng duhasod sa ka-room ng Hotel Sky. Hasta ko, Suset. Hindi ka ko sa kanyang kukot ka, Sky. Nahibaw ka ba? Diyang una ko itong nakita na isog ka sa gay bar. Naka-admire din ko sa imong kagwapa. Huwag nangandoy ko nga, punta, makailan. Wow, ha? Ganahan na sa tapang nawa. Wow! Hangtod karon, murag naglupad-lupad pa ko sa kawanangan. Nindot kayo akong kibati. Human kami magka-sex ni Suset. Pero lumargahay na siya sa Amerika. Ay, di ko uspan na, di ko piduda. Nahikugma ko ni Suset. Pilang pala nga ni ka-oras nga nagkabuwag mi. Gimingaw na ko niya. Tawagan ako siya. Ako nang i-open akong cellphone, be. Gituyo na kog off. Aron, dili makatawag si Renz. Di arang number ni Suset. Ako siyang tawagan. Ay. Mau pagari pag-open sa akong cellphone. Nanawa na si Renz. Renz. Anong i-open mo yung cellphone? Kalma lang, good. Ano? Naglain akong lawas. Gilantan ko. O wa ko makabantay nga na-drain ang battery sa akong cellphone. Musta naman ka? Mingaw, nakikunin mo rin so eh. Muli na may karoon si friend, oy. Alasay sa gabi ang among fight. Mudiritso ko sa apartment mo, ha? Sige. Aron, ubanan ko nimo sa ospital. Magpa-check up ko. Okay, Sky. Kaluwit akong love of my life, oy. Love you. Sky. Love you. Love you. Bye na, kay mo tumapa ko sa tambal. Ay, sakay pati ni Renz, no? Kung mahibaw siya nga, may nahitabo tali na mong duha ni Suset. Tawagan ako si Suset. Imingaw na kay ko niya. Walang isaw. Video call ko niya. Dito ko sa pagpintuan ko. Nagtrabaho di ka, Sky? Oh, Renz? Hey! Walang kay kiss? Pasensya na ka, Renz, ha? Kay lain pagyapon ang pamati ko sa akong lawas. Uy, hala, uy, mura ko ka na. Hindi man ka makasabot. Lain ang pamati sa akong lawas. Okay, nakasabot na ko. Nakasabot siya. Oh, mainit ko na siya. Oh. Say, sayaw, no? I-out ako, ha? Ako'y manangit sa inyong boss. Ha? Hello, Sky. Hi. Kitsa ka? Uy, kitsa ka, uy? Diretso na magkakisalip siya akong boyfriend. Kitsa ka? Yung girlfriend. Girlfriend eh ko! Uy, Renz! Ayaw yun na si Suset! Renz! Renz! Sky! Love na ko si Suset. Ayusig pasakiti! Sky! Ang sila ni, kitsa na mo ang imong spilyo, no? Susi! Natural! Si Suset kay babae siya!
Samtang ikaw, usa ka bayot! Naluoy ko ni Suset dihang gibugno ni Renz. Pero, naluoy sad ko ni Renz dihang naprangkahan akong sulti nga si Suset ang akong pilion kay kaniya. Kay babae man kini samtang si Renz usa ka bayot. Para nako, mas lami ang babae kaysa bayot. Mga kutumang kasama ang kaagi ni Sky, ninining tulumanon. What's the style? Mas lami ang babae kaysa bayot style.